Ang kwento natin ngayon ay nangyari sa Los Angeles sa Amerika. Ang Los Angeles ay isang city sa California na kilala dahil ito nga ang sentro ng industriya ng pelikula at telebisyon sa Amerika. Sikat na atraksyon nga sa Los Angeles ay ang Universal Studios Hollywood, the Getty Center, Venice Beach at marami pang iba. Sa Los Angeles, isang lalaki ang pinaniniwalaang pinatay ang kanyang asawa at maging ang mga magulang ng kanyang asawa. Pinaniniwalaan pa nga na itinapon niya ang mga labi nito sa iba't ibang mga basurahan. Ang babaeng biktima ay kinilalang si May Lee Haskell, 37 years old at isang Chinese. Siya ay nag-iisang anak ng kanyang mga magulang. Ang kanyang tatay ay si Go Shan Lee Ogao, 72 years old, at ang kanyang nanay naman ay si Yang Shang Wang O Yan, 64 years old. Wala namang ibang kamag-anak pa si May sa Amerika maliban lang sa kanyang mga magulang. Ang asawa ni May ay kinilalang si Samuel Haskell IV o Sam, 35 years old. Si Sam ay anak ng isang sikat na Hollywood film producer na si Samuel Haskell III. Kilala nga din si Samuel dahil siya ay naging CEO ng Miss America ng taong 2017. Isang celebrity agent nga din si Samuel at ilan sa kanyang mga sikat na artista na hinawakan ay sina Whoopi Goldberg, George Clooney at Dolly Parton. Ang nanay naman ni Sam ay si Mary Donnelly Haskell na isa ding aktres. Si Sam ay nag-aral at graduate sa California State University ng taong 2011. Kalaunan, naging direktor si Sam ng mga low-budget na pelikula sa Amerika na ang tema ay tungkol sa mga masamang eksena at pakikipag-away. Sa mga TikTok videos ni Sam, sinishare niya ang kanyang mga araw-araw na biyahe at ang kanyang mga kakaibang hinaing. Sila ni May ay may tatlong anak na mga lalaki. Hindi naman na nasabi kung kailan nagpakasal sina May at Sam. Pero may isang larawan si May at Sam na kuha pa ng taong 2013. At ng 2018 naman, lumipat nga si Nagao at Yan sa bahay ni na May at doon na nanirahan para tulungan ang mag-asawa na mag-alaga ng kanilang mga anak. Kaya nga magmula na noon ay nasa iisang bahay na si ni May, Sam, ang tatlo nilang mga anak at ang mga magulang ni May. Ayon naman sa mga malalapit na taong nakakakilala kay May, ito ay masayahing tao, maraming kaibigan at kakilala. Ngunit, si Sam naman ay kabaliktaran, tahimik at hindi masyadong nakikisalamuha sa mga tao. Ayon nga sa mga balita, hindi magkasundo ang mga magulang ni May at si Sam. Hindi umano kasi magalang si Sam kina Yan at Gao. Base din sa ilang news articles, may kakaibang hilig din kasi si Sam sa mga samurai swords, baril at martial arts. November 5, 2023, nang gabi na iyon, nagtaka ang mga kaibigan ni May na hindi na ito nagre-reply sa kanilang mga texts. Hindi daw kasi ganon si May dahil lagi naman nagre-reply ito agad sa kanila. Ayon naman sa isang kaibigan ni May na pangalala lang nating Jenny, ilang beses niyang kinontak si May pero hindi ito sumasagot. Dahil dito, nagsimulang mag-alala si Jenny para kay May. November 6, 2023, hindi na talaga nakita pa ng sino man si May. Maging ang kanyang mga magulang ay hindi na din natagpuan pa kahit saan. Kaya naman, nag-report na si Jenny sa mga pulis para ipaalam na nawawala si May at ang kanyang mga magulang. Pati nga ang isang SUV at isang puting kotse na pagmamay-ari ni Nagao at Yan ay wala na sa kanilang bahay. Pero lingid nga sa kaalaman ni na Jenny at ng iba pang kaibigan ni May, may nangyari na pala dito at sa kanyang mga magulang. November 7, 2023, gabi ng araw na iyon,
Inutusan ni Sam ang apat na mga basurero na itapon ang malalaking itim na plastic bag mula sa kanyang bahay. Binayaran pa nga ni Sam ang mga ito ng $500 o halos 28,000 pesos. Sinabi ni Sam sa mga basurero na malalaking bato ang laman ng mga plastic bag. At dahil nga malaki ang ibinayad ni Sam, pumayag ang mga basurero sa inutos ni Sam. Kaya nga kinuha ng mga basurero ang mga plastic, pero habang papaalis na sila sa bahay ni Sam, nagtaka sila na basa ang mga ito. Malambot ang laman na parang karne, taliwa sa unang sinabi ni Sam na ito ay mga bato. Nang silipin ito ng mga basurero, nakita nila ang isang parte ng katawan ng isang tao. Natakot ang mga basurero, kaya binalik nila kay Sam ang mga plastic bag maging ang perang binayad sa kanila at sinabi nilang ayaw nilang madawit. Sa kabilang banda, ng araw din na iyon, ay agad na dinala ni Sam ang mga plastic at itinapon to sa isang basurahan na malapit lang sa kanyang bahay. Nakunan pa nga ng CCTV si Sam at makikita nga na tila mabibigat ang mga plastic bag na kanyang tinatapon. Makalipas naman ang ilang oras, ay agad na nagsumbong ang mga basurero sa mga pulis dahil sa hinala nilang katawan nga ng tao ang laman ng mga plastic bag na pinapatapon ni Sam. Agad naman pinuntahan ng mga pulis ang bahay ni Sam. Pero sa kasamang palad ay wala na doon ang mga plastic bag. At dahil nga ang mga pulis na pumunta sa bahay ni Sam ay wala naman dalang mga search warrant para pasukin ang bahay ni Sam, hindi sila nakapag-imbestiga sa loob ng bahay. At dahil nga sa mga bagong impormasyon na ito, nagkaroon ng hinala ang mga pulis na baka kaya nawawala si May at ang kanyang mga magulang ay dahil nga pinatay na sila ni Sam. November 8, 2023, nakita ng mga kaibigan ni May na naghatid sa kanyang mga anak ay si Sam. Ipinagtaka ito ni na Jenny dahil si May daw talaga ang naghatid sa kanyang mga anak at kailanman ay hindi ginawa ni Sam na ihatid ang mga bata. Dahil nga dito, lalong kinutuban ang mga kaibigan ni May na talagang may nangyari ng masama sa kanilang kaibigan. Nang araw din na iyon, November 8, isang pulubi naman ang nagkalkal sa basurahan kung saan itinapon ni Sam ang mga plastic bag. Nagulat ang pulubi nang makita niya ang isang parte ng katawan ng isang tao sa basurahan. Agad namang nagsumbong sa mga pulis ang pulubi. Nang una ngang malaman ng mga pulis sa nakita ng pulubi, ang pulubi pa nga ang unang napagbintangan. Hindi naman nagtagal at nalaman nga ng mga pulis na ang pulubing nakakita ng mga labi sa basurahan ay isang inosente. Sa imbestigasyon ng mga pulis, ang plastic na nakita ng pulubi ay ang parehong plastic na nakita ng mga basurero sa bahay ni Sam. Dahil dito, dun na ipinagpalagay ng mga pulis na ang labi na natagpuan sa basurahan ay si May. Samantala, si Nagaw at Yan ay hindi pa din nahanap. Agad naman nagsagawa ng manhunt operation ang mga pulis para hanapin si Sam. Nakuha rin ang mga pulis ang kuha ng CCTV kung saan nga itinatapon ni Sam ang mga itim na plastic bag. Dahil dito, mas naging matibay ang hinala ng mga pulis na si Sam nga ang pumatay kay May at sa mga magulang nito. Pinuntahan din ng mga pulis ang bahay ni na Sam at May. Sa loob ng bahay ay dinatnan nga nila ang mga bakas ng dugo at idineklara ang bahay na isang crime scene. May iba pang mga ebidensyang nakuha ang mga pulis na nagsasabing pinatay nga ni Sam ang kanyang asawang si May at ang mga magulang nito. Pero hindi na nila idinitalye kung ano pa ang mga ito. Gabi din ng araw na iyon ay naaresto si Sam sa isang mall. Sinampahan siya ng 3 counts of murder at ikinulong.
Hindi din pinayagan si Sam na makapagpiyansa habang gumugulong ang kaso. Wala namang lumabas na payag si Sam o ang kanyang mga abogado hinggil sa kaso. Ayon nga sa mga balita, plano ng mga investigador na gumamit ng DNA testing para malaman ang pagkakakilanlan ng biktima na nakita nga sa basurahan. Wala kasing opisyal na balita kung kumpirmado ngang si May ang natagpuang mga labi. Ang mga anak naman ni May at Sam ay sinundo ng mga pulis at nanatili nga sa kanilang pangangalaga. Pero makalipas ang ilang oras, napunta sa mga kamag-anak ni Sam ang mga bata. Ikinagulat ng maraming kapitbahay at kaibigan ni May ang nangyari. Napuno ng takot ang tahimik na kalye at ang mga taong nakatira malapit sa bahay ni May at Sam. Ayon naman sa isang kapitbahay na si Ellie, hindi niya nakausap kahit kailan si Sam pero naging kaibigan niya si May. At dahil nga madalas magpa-party si May at tuwing magdaraos nga ng party ito, ay lagi namang itong nakikihalabilo sa kanila. Habang si Sam daw ay laging nasa gilid lang at walang kausap. Ayon din kay Ellie, kakaiba nga ang ugali ni Sam pero hindi niya akalaing magagawa ng lalaki na patayin ang kanyang asawa at ang mga magulang nito. Nagpatotoo naman si Ellie na mahilig talaga si Sam sa mga armas at minsan pa nga ay nakikita niya itong gamit ni Sam. Ayon pa kay Ellie, hindi niya pinapayagan ang kanyang mga anak na makipaglaro sa anak ni Sam sa loob ng bahay nito dahil nga natatakot siya sa mga armas na nandoon sa loob ng bahay ni Sam. Labis ang kalungkutan ng mga kaibigan ni May. Para kasi sa kanila, si May ay napaka mapagmahal na ina at napaka mabuting tao. Si May din daw ang lagi nilang nalalapitan para hinga ng payo tungkol nga sa iba't ibang mga problema. Weird naman kung ilarawan ng mga kaibigan ni May si Sam. Tila nga may sarili daw itong mundo, laging nakatingin sa itaas at hindi nakikipag-eye contact. Minsan ay nakikita daw ng mga kaibigan ni May si Sam na bigla na lang may ilalabas na mga kakaibang bagay na kanyang koleksyon. Ayon naman kay Jenny, taong 2019, nabanggit ni May sa kanya na gusto na niyang hiwalayan si Sam pero natatakot siya dahil makapangyarihan daw ang kanyang father-in-law. Sinabihan ni Jenny si May na ituloy niya ang divorce at huwag matakot. Pero para kay May, hindi niya kaya dahil baka kunin sa kanya ang kanyang mga anak ng maimpluwensyang tatay ni Sam. Sa tingin ni Jenny, sinubukan ni May na sabihin ang tungkol sa divorce kay Sam kaya naggalit ang lalaki at posible ngang pinatay ang kanyang kaibigan. Pag-amin din ni Jenny, nagkukwento sa kanya noon si May na sinasaktan siya ni Sam. Dagdag pa ni Jenny, pakiramdam ni May ay nakakulong siya sa relasyon nila ni Sam at tinitiis niya na lang ang asawa dahil nga ayaw ni May na mawalay sa kanyang mga anak. Sa isang news article naman, hindi pala ito ang unang kaso na kinasasangkutan ni Sam. December 2008, inaresto na si Sam dahil sa dalawang kaso ng assault with a deadly weapon. Sa kasong iyon, nagpahayab si Sam ng plea of no contest o ibig sabihin hindi niya inamin na guilty siya pero tinanggap niya ang magiging parusa. Taong 2010, nabigyan si Sam ng 3 taong probation bilang hatol sa kaso. November 10, 2023, makalipas naman ang 2 araw, lumabas ang balita na pwede nang magpiyansa si Sam sa lagang $2 million o humigit kumulang 110 million pesos. Pero wala namang lumabas na balita kung nakapagpiyansa nga si Sam sa 3 kaso. Patuloy naman ang investigasyon para hanapin ang mga labi ni Nagao at Yan, maging ang 2 kotse ng mga ito na nawawala.
Ayon naman sa mga prosecutors, meron silang malakas na ebidensya na si Sam nga ang pumatay kay May at sa kanyang mga magulang. Hindi naman na inilabas pa sa media kung ano ang mga ebidensya na iyon. Habang dumadaan nga ang mga araw, walang bagong na-recover na plastic na itim katulad nga ng nakita sa basurahan. December 9, 2023, ang naging unang trial ni Sam at ang unang pagkakataong lalabas siya sa publiko matapos makasuhan. Nabigla ang lahat nang makita si Sam na hubad nga ang taas na parte ng katawan sa korte. Tila nakababa kasi ang suot ni Sam na anti-suicide gown. Makikita din si Sam na may dalang maliit na karton ng gatas at mga biskwit. Sa trial, nagdesisyon ang judge na hindi pwedeng magpiyansa at makalaya pansamantala si Sam. At dahil nga dito ay naantala ang trial dahil nag-iba ng abogado ang kampo ni Sam. Ang bagong abogado ni Sam ay nakatayo sa gilid at sa gitna nila ay isang harang na gawa sa salamin. Ang abogadong si Joseph ay hindi nagsabi ng plea ng kanyang kliyente. Humiling na lang si Joseph na ituloy ang trial. Dahil nga dito, itutuloy ang trial ng kaso sa January 12, 2024. Sa labas ng korte ay nagprotesta ang mga kaibigan ni May at sumisigaw ng hustisya para sa kanya at sa kanyang mga magulang. Abangan na lang natin ang susunod na update sa kasong ito. Pero sa tingin nyo, mapapatunayan kayang guilty si Sam sa pagpatay niya sa kanyang asawa? Nasaan na kaya si Gao at Yan? Marami pong salamat sa inyong panonood. Huwag kalimutang i-follow at mag-subscribe sa iba pa nating YouTube channel katulad ng Manila Boy Wonder Philippines at Tagalog Facts at Mysteries by DJ Sean. Mapagpalang araw po hanggang sa susunod na episode. Salamat sa lagi niyo pong pagtutok araw-araw. God bless everyone!